sir, usa may kasulti no tatong hula-hula. Nakuan gyud mong hula-hula tanan na insaktuan gyud. Kaya og dito ni sa lain sir, murag manok ni nga tinibok, wag tinai. Gamay ra kay imong bigel sir, ilang kumayon kay pakita mo nimo sa video. Klaro kay kayo kung sir atong gilisdan. Tinuod sir. Sige ma'am. Salamat kayo. Salamat. Okay sir, yung remix bukay. Salamat kayo ha. Sige sir. Nissan Navara, ito yung unit natin. Ang problema dito, ayaw umandar gamit yung susi. Pero pag dinirekta naman yung starter ay umaandar naman to. O di kaya naman ay itutulak. Gaya nung ginawa nung may-ari, tinulak na lang nila para mapatakbo nila papunta dito sa atin. Ang problema naman kapag pinatakbo to ay low power siya at nakailaw yung check engine. So ayan, kita natin walang redundo. Simulan na nating i-check to. So kung gusto mong matuto ay manood ka sa video na to kasi basic lang naman to, pero pag hindi natin to alam ay yari talaga tayo dito. Ang ginawa ko dito ay nilagyan ko lang muna ng fuse yung para sa ECU natin. Ayan, observe natin. Kasarap mo to. Putol. Kita natin na napuputol yung fuse. Nakakaraming fuse na nga kami dito. So ayan, observe natin bakit laging napuputol yung fuse natin. So kita natin kulay pula, ibig sabihin ay positive. Dito tayo sa kabila, observe natin dito. So ayan, kita natin na kulay green siya, ibig sabihin ay ground to, solid ground. Ang normal dito dapat hindi siya solid ground. Dito naman ay kamang-kamang yung style ko dito dahil sa naghahanap ako ng grounded. Medyo dito ko naisipang hanapin yung grounded sa ilalim sa transmission talaga. Dinisconnect ko lang muna dito yung reverse switch. So kita natin to. Siyempre yung sadya ko dito ay itong switch na to. So itong nasa ibabaw. Tingnan natin kung tama ba yung hula natin. Kita natin dito na totoo nga na may ground na agad siya. Dapat wala pang kuryente dito. Positive kasi dapat yung dumadaloy na kuryente dito. Dahil sa may grounded yung switch natin, kaya sinubukan kong tanggalin yung switch. Pero medyo nahirapan ako dito kasi hindi mapasukan ng tools. Kaya ang ginawa ko ay giputol na lang nako ang sakit ng wire. Okay ra og putlo na ako ni, total wa man makakita ang tag-iya. Siyempre kamong mga nagtanaw diha ayaw magsaba sa tag-iya para di ko makasabaan ani. Kita naman natin na effective talaga yung ginawa ko dito. Kaya yan, tuyok-tuyok na yung tirada ng switch natin. So ito na yung mukha ng suspect natin ngayon. Kita natin na hindi naman to malaking bagay. Pero bakit nakakapag-cause din to ng low power at nakailaw yung check engine lights natin. Pero bahala na diha, basta ayaw magsaba nga ako ning giputol. Ingnon lang nato nga gabok na gyud ni nasabod lang. Siyempre ang ginawa namin dito, nagpalit kami ng bagong switch, pero dahil sa wala kaming stock ng original nito dahil nasa bukid lang yung shop namin, kaya kinabitan ko na lang nitong reverse switch ng Isuzu Elf. Okay lang naman to, ang importante ay parehas lang ng function. Og isa pa, di man pud kitay tag-iya ni. Og karon gitaod na nako ang bagong switch na to. So ayan, medyo malaki na yung ulo nito. Hindi ko masyadong hinigpitan to para naman sa susunod ay masira na naman to at may trabaho na naman ulit tayo. Pagkatapos kong mahigpitan ay ito na, ititis ko na naman ulit para malaman natin kung may grounded pa rin ba. Siyempre kita natin dito na hindi umilaw yung kulay green ng T-lamp natin. Tapos dito naman sa kabila, ganun pa rin, wala na talagang grounded to. Posible na gagana na siguro to. Dili po siguro mo matingala nga nung parehas ra gyapon ig sakit. Kita man ninyo nga gibalik na nato ang sakit sa original. Ug karon pag human nato uli sa tanan natong gitanggal nga bolt, isa na lang kabuk bolt akong sobra dire. So klaro na kayo na. Og syempre atong buhaton magtaod na taog bagong fuse. Observe na naman natin kung puputok pa rin ba yung butsi ng basher natin. So ayan, kita natin dito na hindi siya pumutok.
Pero siyempre test natin. So ayan, kita natin na kulay pula na lahat. Ibig sabihin ay hindi na naputol yung fuse. Try na nating paanda rin. Narinig natin na tumuyok-tuyok na yung engine. Balik. Ibig sabihin ay talo na naman yung may-ari dito. Sige. Ano daw? Siyempre para makasigurado tayo na okay na talaga, tingnan natin dito sa loob. So ayan, medyo ano ba yung kahimtang dito. Try nating patayin muna. Kita natin dito na medyo sipa na talaga yung RPM. Ibig sabihin ay malakas yung tama nito. Para makasiguro tayo dahil malayo pa yung customer natin mula pa sa Zamboanga, Sibugay, kaya ni-road test ko na lang dito kahit na sobrang lakas ng ulan.